what's up mga kabisaya? Welcome back to our YouTube channel. So, karon nga vlog magmukbang with 552 na kaldereta. So, ang among buhaton is na naman may sudan. So, ato ni siyang initon, no? Inito na to guys. Kani siya nga pan. So, Kani atong gimiton. with oil para sa caldereta. Hindi ba nag-oil? Pwede ra dili. Okay, dito sa na. Yeah, ang kanya. Sige. Ako yung mag-init. Eh. Ano pro na? Ay, hindi man nag-oil yung kani para init ko. Gamay ra. Ay ba. Yun. Wala pa nang init man. Sino pa yun ito? Wala ni mo sa. Muna na. Wala pa. Bayan na to guys. Ay, wala akong siga. Tinawa ko ng siga. Siga? Kiwa man, naibot man. Mo di. Naibot! Mo di ko cute. Kagwapa, uy. Sige na. Sige na. Mo di kay naibot, ha? So, pinapinoy dahil ni guys, no? Pinapinoy. Pinoy style. Pinoy style. So, ari ko mo to. Wala, dito na kailangan to. Sige, butay ka. Kung di ba ka ng kuan, katong, ano ba? Luwag. Itudak mo na kami. Init naman. So, akong unahan ano din mga kabisaya, no? So, ito na mga kabisaya. Chicken. 552 na. Kani nga, kuan din mga kabisaya, kaning chicken day, kaya gikanis pungko, ganiyan niya, wang mahurot ba? So, atong initon, para nga tayo sudan. So, hindi na ato siyang paguna. So, dali ra dahil siya niya. Nice, real sad. Mura siya natin charon. Lagay sa ganito. Yan sa tula. Lumpia. Super, di gila mo ang lumpia sa pungko-pungko, di ba? Kapit na mga kabisaya. Pagda ng pagkaon. Pinoy style. Ito yun. Ito yun. Natakot! Ano? Sorry po. Kabala, kanta. Ay, ang kampanya na. Ang luto ang luto na. Yan, pwede itong pagkaon. Nabaguhan na dito mga kabisaya. Ay, Ito naman. napagod. Kadali napagod. Tigo. So, loto na itong tuna mga kabisaya. Pag muna na ito. Para mga ano ka. Yun ay kaya matingin. Salawan. Agoy. Agay.
Power ha, power. Kato na ni. Init siya ang Bisaya. Ipadaplin. Kaya napatay katong barbecue nga wa mahurot. Ako lang nagipaw nga like siya. Ito na ito. Oh, Ito na. Ito na. pero sa basa ay. Ay, nakabutan. Pero pang paparan na yun, baguhan ko. Kaya kuha. Napagod man gani, oh. Tani, pamutang nga din. Para, Pero ang Bisaya. para aral na lang ka magkuha. Para init-init siya ba. Pag ibsabi, So ito na ang mga Bisaya. Gawin ko. di, uy. Diba? So, luto na ang ato ang sudaan. Sudaan ko. Init ramang gud niya. So, let's go mga Bisaya. Mga mga ta. Swag ako iswag. Na, Sana among tuna. ano ka na manimig ko ang maluwag. Ito. Pero puti. Uy, gawin ko. Gamit ko na ito. Tuloy na namin yun. Ito first time ni mo na ginani mo. Ito tali na ng Bisaya. Ang kanidi ay kay freebie ni sa ako ang cellphone. Nagpalit ko ba akong cellphone ang kani kay kuani Kani sa daog ni sa raffle ni mama pag Christmas party nila. Sabi niyo, ipalit isa. Ito, pagod. Ang gipawang daw yun. Tama. Tama. So, mga tama mga Bisaya. Kuan paghanap ka nun ako eh. Ay, tulo. Sobo na eh. So, Pinoy style good. Let's eat. Mr. Tagido. Pinoy style na pagod. Kusog di kay masiga ay, wa ko ma-expect da. Okay kayo. Ambak man. Mm. Init. Init eh. Mm. Kung may budget, mag-init ang tagsudan. Dugay-dugay na gid may wala naka-vlog mga kabisaya kay not feeling well may last time kay isipon ko giubo ko dan yaw tayo yung bro ko laki. Also kayang one init ko. Kamu na? Kamu na? Ano eh? Ako nalimutan. Wait lang. Oh.
ginawa ang Coke sa Pinoy na sa mga onion. Lami mo ng coke yung mga kabisaya. Mga on. Mm. Taon-taon na sa itong last mukbang mo, no? Tulugay na to. Mga, ano to last? Last week. Ha? Last month. Last month, mukbang? Last year din. Ang mukbang. Ang sa ato? Ang sa ato? Itong last kay itong kuhan. Samya. Saan yung bagyod, Char? Limtanong eh. Lamig ba yan ni barbecue nila karon? Hindi kinahurot kay tolora man mga hans balay. Sokat ko. Kaya sa balag lumin ko ikapat. Wala. Ano ka? Hmm? Napagod na. kayo? Pagod. Ano ka magutot? Tagpuan dali. Na. Kuan ba? Dito? Kung buwa ba? Subo. Ito buwa. Sige. Okay lagi mga inani mga kabisaya ba? Simple but worth it. Hmm? Hmm. Hmm? Hmm. Kanilang lumpia na pagod. Kaon na ang sunod na niya kay kuan Buloy? tawgi. Tawag yun? Hindi eh. Ito. So mga ang mga kabisaya. So update lang eh. Sabi na naman. Bye-bye. Wala ang dami. So, mga kabisaya, So, dala may gutom. Don't Don't forget to like, comment, and share. and don't forget to click the notification bell for more videos. Hello, bye. Hope you enjoy. See you in next vlog.